Ihanda na ang payong, kapote at botas pagpasok ng Hunyo. Itong naging payo ni Manuel Esguerra Jr., Chief Meteorological Officer ng Pag-asa Weather Station sa Clark, matapos niyang ihayag na posible nang pumasok ang panahon ng tag-ulan pagpatak ng Hunyo. Well, inaasahan natin yan since na dumadalas na yung pagkakaroon natin ng mga thunderstorm. Ang buwan nga ng May, ang tawag natin is thunderstorm month, ay posible na, no? Malaki ang posibilidad na pagtuntong ng June o bago sumapit ang ikalawang linggo ng June ay madeklara na bilang officially ay rainy season na tayo. Sa ngayon, wala pang nakikitang low pressure area na maaaring magdala ng bagyo o tuloy-tuloy na pag-ulan ayon kay Esguerra. Mula po ngayon hanggang sa May 31, wala naman po tayo inaasahang low pressure o bagyo na papasok sa ating Philippine Area of Responsibility. So hanggang linggo na po yan. Dagdag pa ni Esguerra, patuloy na mararamdaman ng publiko ang maalinsangang panahon. Since na dry season pa tayo, hindi pa tayo iniiwanan yung dry season, so I-expect natin na makakaranas pa tayo ng maalinsangang panahon. Medyo mataas pa po ang temperatura. Maabot po tayo na hanggang 34 degrees Celsius. So mga init factor noon o heat index noon, maabot pa rin po ng mahigit 40. Sa kabila ng maalinsangang panahon, asahan pa rin daw ang mga localized thunderstorm na kadalasan nagpapaulan tuwing tanghali o gabi. So mag-ingat po tayo, hindi po natin ubrang biruin itong thunderstorm kasi po kung minsan nagbibigay po ito ng malakas na pag-ulan na nagbibigay po ng mga pagbaha, lalong-lalo na po doon sa mababang lugar. At nagbibigay din po ito ng malakas na hangin o yung gusty winds na posible po magpabuwal ng mga puno, no? So hindi po dapat biruin itong thunderstorm. Mark Canlas, CLTV News.